Okay, hello everyone. So our next topic or next subject, plane and spherical trigonometry. Okay, so nandito na tayo sa module 2. Our learning outcomes, after completion of this module, the student should be able to so letter A, define angles and evaluate trigonometric functions. So alam natin yung angle, yun ay simple rotation lang ng line, yung amount of rotation ng line. Halimbawa, ito yung ating initial side. And then, ito yung terminal side, yung sa kabila. Yung angle, ito lang. Okay? And then, yung counterclockwise, positive na angle. Positive angle yan. And then, yung clockwise, yun yung mga negative angle. So, evaluate trigonometric function. Yun namang mga trigonometric functions. Ito yung mga sine, cosine. Ito namang mga inverse trigonometric function. Ito yung mga cosecant, cotangent, secant, and trigonometric equations, ito yung mga identities. Yung sine square plus cosine square, theta equals to 1. Yung mga to. Then, number 2, or letter B, solve problems involving right triangles and oblique triangles using trigonometric function. Yan. So, most of the time dito, magsusolve tayo ng mga triangles. Either yung right, may right angle dyan, or oblique. Yung oblique naman, yun yung mga triangles na hindi pare-pareho yung side. Tsaka wala tayong right angle doon sa mga oblique triangle. Yun namang letter C, about spherical triangles. Okay? Yung spherical triangle, mapo-form yun sa mga surface ng bola, ng lobo. Halimbawa, ito yung bola. So, yung mga spherical triangle nandito sa surface. Yan. So, lahat ng ano dito, ng angles sa kanyang side, ang unit sa mga yan, naka-degrees. So, ito yung last part ng topic natin. So, what is trigonometry? So, trigonometry is the branch of mathematics that deals with measurement of sides and angles of a triangle and the relationship with each other. Okay, so gaya na sinabi ko kanina dito, most of the time, magsusolve tayo ng triangles, both spherical tsaka yung hindi. Okay? Yung namang relationship nila, yung relationship ng angles, mga side, pwede nating i-define yung mga yon gamit yung mga trigonometric functions or yung mga identities or equations. Then, what is an angle? Angle is the amount of rotation between two straight lines or array. Yun yung diniscuss ko kanina sa taas. So, ito yun. Yung array, yun yung may arrow na ganyan. Then, dito tayo, types and properties of angles. So, review lang tayo dun sa mga different types and properties of angles. Una, meron tayong acute angle. Ano ba yung tinatawag na acute angle? Yung acute angle, yun yung angle na nasa pagitan ng 0 tsaka 90. Halimbawa, meron tayong, since ang 0 ay dito sa initial side, okay, so ang 90 dito, so therefore, yung mga angles between sa kanila ay yung mga acute angle. Then, next, an angle equal to 90 is called a right angle. So, kung makita nyo yung mga sign na or symbol na ganyan, yun yung mga right angle. Okay, the next, any angle between 90 and 180. So, after 90, yung mga dito, hanggang 180. So, alam natin to buo. 180. Then, yung ito naman daw, between 90 tsaka 180, yun yung mga tinatawag na obtuse. Then, next, number 4. So, any angle greater than 180 and less than 360 is called reflex angle. Ayan. So, mula dito sa 180 hanggang doon, so 360 na to, isang ikot. Mula daw doon, greater than 180, hanggang dito sa mas maliit sa 360, ang tawag doon ay reflex. So, ito yung reflex. Then, letter B, number 1, or letter I. Okay? An angle of 180 lies on a straight line. So, basic lang naman yan. So, yung 180 degrees, ito yun. So, 180 yan. Then, second, if two angles add up
to 90, they are called complementary angles. Or for short, if the sum of the two angles is equal to 90, that is called complementary angles. Like for example, 60 plus 30. So, ito, ang sum nila 90. So, therefore, ang tawag dito sa dalawang to, complementary angles. The next, two angles add up to 180. They are called supplementary angles. So, halimbawa naman nito, so kung meron kang 180 na sum, so yung mga angles na pag pinag-add mo ay 180, like for example, 120 and 60. So, supplementary naman yung tawag sa kanila. So, dito naman tayo sa parallel lines. So, parallel lines are straight lines which are in the same plane and never meet up. So, dito sa figure, yung parallel lines dito, yung PQ, yung line PQ, and yung RS. The next, a straight line which crosses two parallel lines is called a transversal. Yung transversal dito, ito yung line MN. And so, yung mga concept dito, like for example, ito, so, hindi lang naman dito siya sa trigo ginagamit. Gagamitin nyo rin to dun sa ibang subjects ninyo later on. Like for example, sa physics, although may general physics na kayo, dun sa paglalagay ng mga angles dun sa mga object na naka-inclined, say for example, ito yung block, then ito yung weight, then yung normal line, dito, and then yung normal force, dito. So, pwede nyo rin i-apply dito yung mga concept dito. Ito kasi right angle, 90 degrees. Then ito, yung mga angles to. So, physics ninyo. Then ano yung mga angles dito. Next. So, we have vertically opposite angles. So, kung titignan nyo sa figure, ito yung AC. So, itong A, tsaka C. Kung maka-encounter kayo later on ng mga ganitong case, meron kayong line, dalawa. Halimbawa dito, itong line na to, tsaka yun. So, pwede kayo mag-analyze ng angle dito gamit tong concept dito. Like, for example, ano yung angle na yan? In between dito sa normal line, tsaka yung vertical line. So, basically, alam natin ito, triangle. So, kung ito ay 30, ito ay 60. So, therefore, ito, 30. And then, yung nasa kabila nito, 30 rin. The next, same with BD. Ito yun. And EG and FH. Equal to mga to. And then, itong dalawang to, angle H and angle E, ang tawag sa kanila ay mga supplementary angles. Ito yung mga nandito kanina. So, next. So, mayroon tayong AE. And A equals to E. So, itong dalawa, equal yan. And then, yung BF. So, BF. Mga equal line, ay mga equal angles. So, same lang dun sa kabilang side. Ang tawag sa kanila ay mga corresponding angles. Sa ibang book, pwedeng may iba silang tawag dito sa mga angles na to. Next, CE. Yung C tsaka E. Yun, equal to mga to. Ito yung mga alternate angles. Yung sa natawag dito, alternate interior angles yata. Sa ibang book, hindi ako nagkakamali. Then, next, yung B plus E equals 180 and C plus H equals 180. Ang tawag sa kanila yung mga interior angles. Ito yung mga nasa loob ng transversal at ng dalawang parallel lines. Itong BE tsaka CH. Ang sum down nila ay 180. Even itong dalawang to, ang sum pa rin yan ay 180. Saka ito, saka dito. Similar lang. 180 ang sum nila. Pero ang tawag dito sa mga nasa loob, interior angles. Okay, next subtopic, trigonometric functions of an acute angle. Again, yung acute angle, greater than 0 but less than 90 degrees.
So, ang acute angle natin dito, ito yung mga angle A, yung dito, angle B, ito yung nandito. Okay, so yung mga acute angles na meron tayo. And then yung mga trigonometric functions, ito yung mga yun. Sine equals opposite over hypotenuse. Ang hypotenuse natin, alam natin yung letter C. So, pag in-apply natin to, ito siya. Sine ng angles equals to opposite, ito yung opposite niya, over hypotenuse. So, ang hypotenuse natin ay yung C. So, marami tayong trigonometric functions dito. So, ito lahat ng yon. So, anin ang meron tayo. So, alam natin, yung kabaliktaran nito or inverse nito, yun yung cosecant. Yun yung kabaliktaran naman nito, yung 1 over cosine, yun yung secant. Kung titignan nyo dito, meron pa tayong tangent, and then yung kabaliktaran naman ng tangent, 1 over tangent, ay cotangent. Next, so theorem of Pythagoras or Pythagorean theorem na tinatawag. So, ang figure pa rin natin yung triangle sa taas. So, yung meron tayong ABC. So, applicable lang to sa right triangle. So, take note nyo yun. Kasi yung iba, ginagamit pa rin nila ito kahit hindi siya right triangle. So, nakalagay dito, right angle triangle. So, ito yung ating Pythagorean equation. O, examples. Example of solving triangle. So, meron tayo dito maraming exercises at saka example. Find the values of the trigonometric functions of the angles of the right triangle ABC. Ito yung right triangle na meron tayo. So, ito yung ating right angle. Okay. So, yung sine A. So, sine A, ito yung angle A. So, equals to opposite over hypotenuse. So, 60 over 109. Then, yung cosine A, course adjacent over hypotenuse. So, this is 91. Then, tangent A. So, tangent equals to opposite over adjacent or 60 over 91. Then, cosecant. Ito naman cosecant, hypotenuse. Yun, 109 over opposite. So, 60. 109 over 60. Next is secant. So, ito yung C over B or simply 109 over 91. Okay? And then, yung angle B naman, sine ng angle B, B over C or simply opposite. Ito yung B over C. Ito yun. Hypotenuse. Ngayon naman, yung mga letters, pwede kasi nating bago-baguhin din. Like, for example, gawin nating ibang letter ito. Hindi lang naman siya fix na ganito yung mga letter. Ang importante dyan, alam nyo i-apply yung sine I equals to opposite over hypotenuse. Hindi naman siya laging A tsaka C dyan. Tsaka B over C or yung mga variable na ginagamit ay mga ganyang letter. Then cosine B. So, cosine B is adjacent over hypotenuse. Yan, 60 over 109. Okay, and then meron pa ditong tatlo. Siguro alam niyo na ito. Kung mapapansin niyo, ano ba yung mga pare-pareho? Yung sine A, saka yung cosine B. Yun. Equal lang actually yan. Halimbawa, meron tayong 60 dito. O, 30 doon. So, ang ibig sabihin yan, yung sine 60 ay equal lang dun sa cosine 30. Kung gusto nyo i-check yan, gamit yung calculator. Yan. So, yung sine 60 equal lang yan dyan sa cosine ng 30. So, square root of 3 over 2. Pareho lang sila.
So, same lang dun sa cosine A tsaka yung sine B. Yung tangent A, equal lang siya dun sa cotangent ng B. Ito. Then, yung tangent B, so B over A, equal lang sa cotangent ng A. Next example, draw the right triangles whose sides have the following value and find the 6 trigonometric functions of angle A. So, yung angle A lang yung ilalagay natin yung kanyang trigonometric functions. Okay? O, take note, pag nagdo-drawing kayo ng triangle, mas maganda kung meron kayong pang-drawing na ruler or straight edge. Yung may mga measurement. Okay, para pwede yung i-scale itong mga ito, although wala nakalagay na unit. So, dito ilalagay nyo syempre yung pinakamalaking side dun sa hypotenuse. So, ito yon. And then yung A or B, tsaka A. Lagyan nyo lang dito. Okay, usually kasi nakasanayan natin kung ito yung A na side, nasa kabilang angle niya or opposite angle niya, yun yung angle A. Then yung similar lang dun sa B. So, ito yung number 1. Kung hanapin natin ulit yung trigonometric functions ng angle A. So, ito yung angle A. Hanapin natin yung sine, cosine, tangent, cosecant, secant, and cotangent. Ito yung 6 trigonometric functions ng angle A. Okay. Yung sine A, right, opposite over hypotenuse, so 4 over 5. And cosine, adjacent, 3 over hypotenuse, 5. And then tangent, opposite over adjacent, or 4 over 3. Okay. And then yung cosecant, inverse lang nito, or kabaliktaran niya. So yun ay 5 over 4. And then yung secant, kabaliktaran nito, 3 over 5. Then cotangent, kabaliktaran nito. Okay. So next, triangle. So, meron tayo dito. Ang side C naman nito ay 13. Then, side B, 12. Side A, 5. Ito yung triangle na yan. Ito yung side C, pinakamalaking side. Ito yung A, B. Okay? Ito na yung mga trigonometric functions. Actually, practice na lang ito. Then, yung number 3. Ito, kung mapapansin niyo may square root of 13 lang siya dito. Okay, and then ito, usually kasi, kung multiply natin yan ng square root of 13 or yung nasa denominator para matanggal yung nasa baba na radical sign. Okay, so ito yung 2 square root of 13 over 13. So, same lang dito. Multiply nyo rin ng square root of 13 o then ito, okay na. So, wala na kayong radical sign sa baba. So, number 4, ito ulit, meron tayong square root of 2. So, ito, nakasimplify na or nakamultiply na siya ng denominator na may radical sign. So, ito, okay na to. Then, ito yung sagot. Then yung tangent. Okay na, wala nang problema. Ito, okay na rin. So, yan lang yung first exercises natin or example. Napakadali lang. Okay, meron tayong exercises dito. Exercise 2.1.1. Kung nakukonfuse kayo about dun sa numbering, itong first number, ito yung pang ilang course na tayo. Yung una ay algebra, so 1. Then trigo ay 2. Then analytic geometry or solid mensuration ay 3. Then analytic geometry ay 4. Okay. So, yung second number dyan, yun yung subtopic. First subtopic. And then, yung last number, ito yung pang ilan yung exercises sa topic na yun. So, number 1, support wire is anchored 12 meter up from the base of a flagpole. And the wire makes an angle of 15 degrees with the ground. So, kung ito yung ground, ito yun. So, 15 degrees daw ito. Kasi ito yung wire natin. Then, ito yung flagpole. Ito yung 12 meter from the base of the
flagpole. So, dito sa trigonometry, importante yung marunong kayong mag-visualize. Kung halimbawa, sinabi dito, 15 degrees, mag-drawing kayo ng 15 degrees. Saka yung, kung 12 meter, mag-drawing din kayo ng 12 meter from, hindi naman necessarily ganito lagi yung, or magkakamukha yung mga drawing ninyo na ganito. Pwede rin kasing iba yung drawing ninyo, like for example, ito yung flagpole, and ito yung wire, ito yung ground, ito yung angle na 15 degrees. So, pwede rin naman to. Yan. Pwede rin ganito yung drawing ninyo. How long is the wire? So, ang hinahanap dito yung haba ng wire. Yung x. So, let x be the length of the wire. So, solution tayo. So, let x be the length of the wire, yung haba. So, masasolve natin yan gamit yung So, una-una, pag nagsasolve kayo ng problem, tignan nyo mabuti yung given. Okay? And then, gamit yung mga trigonometric functions, so yung Pythagorean theorem, isolve natin yung unknown or i-relate nyo yung unknown. So, basically, meron tayong angle, and then yung opposite side, and then yung hypotenuse. So, therefore, ang solution dyan, ang gagawin ninyo ay gagamitan nyo siya ng trigonometric function na sine. Okay? Sine ng angle. Kung ito ay angle A, so pwede kayo maglagay ng angle. Kung ito ay angle A, ito side A, then yung C. Kung gagamitin yung trigonometric function, sine A equals to A over C. So, substitute nyo lang ngayon yung mga given. So, yung sine A, so sine 15 na yan. Degrees equals to, yung A ay 12 meter. Then, yung x, so yung x dito, so meron kayong x ngayon dito na masasolve. So, solve nyo lang yung x. So, 12 over sine 15. So, yan ay equal to, gamit yung calculator natin. So, 12 over sine 15 degrees. Okay. So, yan ay 46.34 meters. So, next example, two aircraft leave an airfield at the same time. One travels due north. Ito yung north. Basically, meron tayong north, east, west, south. So, ito yung north. Pa-north siya. So, 300 kilometers per hour. And the other due west at an average speed of 220. So, yung west dito sa pangaliwa. Okay, so 220 yung kanyang bilis. 220 km per hour. Okay, calculate their distance apart after 4 hours. So, yung hinahanap dyan, yung distance mula dito nila after 4 hours. So, yung required ay yung distance apart ng dalawang aircraft after 4 hours. So, let us denote that as C na lang. Okay. So, let us say C is the unknown, which is the distance between the aircraft after 4 hours. Okay. So, ito yun. Yung unknown. So, take note na yung mga 300 tsaka yung 220 km per hour, ito yung mga speed nila. Ngayon, kung kukumpitin natin yung distance traveled nila mula dun sa airfield, okay, i-multiply lang natin ito ng 4 hour. Same lang dito. So, 4 hour. So, meron na kayong distance traveled na 220 times 4, that is 880. Ito ay 880 kilometers. Then yung isa, 1200 kilometers. So therefore,
pwede na natin isolve yung distance C ngayon. So, gamit yung either yung Pythagorean theorem or trigonometric functions. Okay? Pag gagamitin yung Pythagorean theorem, masusolve na agad yung C. Pag trigonometric functions kasi, kailangan nyo muna isolve yung angle. So, unahin muna natin yung Pythagorean theorem. So, kung Pythagorean theorem ang gagamitin, solution. Kung Pythagorean theorem, so yung C, alam natin kung ito ay A. So, let's say this is side A, this is side B. Okay? So, ang C dyan, alam natin na square root lang siya ng A square plus B square. So, square root nila and then equals to, of course, square root ng A is 1200 square plus 880 square. So, kung isi-solve natin yun, gamit yung ating calculator. So, 1200 square plus 880 square. That is 1,488 kilometers. So, 1,488 kilometers. So, yung point ay 0.9. Or simply, 1,488 na lang. And then, yung next solution, using trigonometric functions, of course, lalagyan lang natin ng angle either ito or yung kabila. Okay? So, pwede rin ito, lagyan nyo ng angle or resolve nyo yung angle dyan or dito. Then, pag nasolve nyo na yung angle, gagamit kayo ng sine or cosine. Okay? So, solve natin yung angle A. So, gamit yung tangent. So, tangent A equals to 1200 over 880. So, therefore, masusolve natin yung angle A dyan. Inverse tangent lang ng 1200 over 880. So, equals to, gamit yung ating calculator. So, arctangent siya ng 1200 over 880. Yan ay equals to 53.746. 53.746 degrees. And so, ang common unit naman ng angle natin ay degrees, minsan radians. Okay, pag nasolve nyo na yung angle A, pwede na natin siyang gamitan ng sine or cosine. Okay, take note, ito yung solutions na alternate dito para masolve yung C. So, kung gagamitin na natin yung sine A, that is equals to opposite, yun yung 1200 over yung hypotenuse, yung C. Ngayon, dito, meron tayong sinolve kanina na 53.746, ilagay nyo lang dito. So, ang mangyayari dyan, yung C ay 1200 over sine ng 53.746. So, 1200 over sine ng 53.746. So, decimal places lang naman sila magkakaiba. Ito kanina kasi, although may katuloy pa dun kanina, pero kung titignan ninyo, halos pareho na rin. So, 1488.09 pa rin. Kung i-round off natin siya sa 2 decimal places. Ito kanina yan. So, konting difference lang. Ayun yung second solution.